guys, dito na naman tayo sa ating ukulele tutorial. Ang gagantahin ko ngayon is Ako Ang Tunay Na Nagmamahal by G Brothers. Ang chords nito is D, B minor, G, A na apple, and then F sharp minor. Likewise, lagi kong tinuturo yung D, ipitin nyo itong tatlo, 1, 2, 3, ganyan. Tapos yung B minor, itong tatlo, ipitin nyo, tapos isa dito. Tapos ang A, ganyan, dito, ito, ang G, ganyan, yan, G, tapos yung F sharp minor dito, isa dito, bali gitna to, yan, intro tayo. Mahal kita